Takal ka tindag, oh. Naputag nga ako ng ulag, oh. Dati ba, friend? Shit, tagalis! Woohoo! Bulis! Muli ka. Ano yung ulan, ha? Ha? Kanina ka sa ulan. Wala. Udot. Ne. Ha? Galit. Nga pa na yun. Wow. Sino tao ka dyan ang tangado na? Yan. Kadalan, sir. Anong, sir? Kaya ko niya. Salam. Ha. Tingnan mo yung 3 steps waterfall. 4 steps. Dapat sir nga ito na eh.
Nakatawa, waterfall siya. Nakatawa, waterfall. Tumato yan, no? Ah, sir. Nagtunuan ka. Ha? Nagtunuan ka. Tapi nagtunuan din eh. Oh, nagtunuan. Tapi ibuti tikat din eh. 4x4. Ay na, ibuti 4x4. Ayay. Kumakita ko nang. Ay, hindi nga tayo dun tulsin niya. Hindi, tapi naikot din eh. Richard Gomez. Ay, Richard Gutierrez. No, tigartista, no? Tigartista, artista, no? Panghulag, oh. Kaya, yung seta tayo ginuyod ko. Ito dyan, ibagi na. Naipit ba to? Saktal ulo na, kubra yan. Taktal, sir, oh. Oo. Ito dyan, tibag. Gabil ko. Sa kanila dyan, ipos na. Ipos lang nga dyan, oh. Yan nga, bababa na yan. Yeah, kaya dyan, pinakapungpung to na. Dati kaya, pinagpindas mo dito, eh. Ate ko ba? Ah, nag-imar. Ate ko nga, iya. Mayat. Ate nga, iya. Oh, gusto mo ay. Rico, shit. Yan, nagadalam kaya niya. Ay, nagadalam. Pinalong na. Oh, nagadalam. Ni, kinanabot. May mga tisurungan niya, sir. Eh, wako yung atar sa pen eh. Ano makita mo, Ugoy? Ugoy ko maya, makita. Meron do. Sa lang, mayami kayo, si Mesa, dari talo, kahit ibati tayo ng kami. Sukat na yun. Tama ba, si Ala naman? Ay, papatulang. Ala na. Ang penitip mo doon? Ha? Ano na itip mo, boss? At di ba lang, mga 8 minutes na lang eh. 8 minutes. Di ba ka, ano,